Well, na marami tayong pinurchase sa disaster risk reduction management ng City Government of Batak. Tinatry nating i-utilize yung mga unutilized funds ng office. And meron tayong program. Actually, nandito na, dumating na yung mga ibang go bags natin. Meron tayong emergency go bag na i-distribute natin per household. I think 14,000 household ang meron ng City of Batak. And isa lang rin siya sa movement ng City of Batak to prepare ourselves sa mga sakuna, sa bagyo, sa lindol. Ang City Government of Batak is well equipped. Talagang medyo handa na rin naman kami at ready naman kami. Alam na namin yung mga flood-prone areas, critical areas. Ngem, masapulat nga per household is ready. Dapat hindi lang City Government ang naghahanda ng kit per household. So, meron tayong ibibigay na emergency go bag per household hopefully this March. Prioritize natin yung mga items na medyo importante pero medyo affordable at practical. Yung mga wala pa sila. So, nag-survey tayo. Ang nilagay natin sa items are, I think, yung mismong bag, waterproof bag, power bank, medical kit, meron rin yatang raincoat, flashlight, rechargeable flashlights, mga emergency lights, and such things. Yung mga ganun pong mga kailangan pag mawalan tayo ng kuryente, pag merong masugat, or ilaw lang rin, practical.